What's up guys? So bali today nandito ako sa my heartbeat building sa my bidok area. So yan yung heartbeat na nasa likuran ko. Yan siya guys. And then nandito lang ako sa labas kasi papunta ako ng NTUC para bumili ng matitikhom naming pagkain. So yun. Anyway guys, kung bago lang kayo dito sa channel ko, please subscribe my channel, like my video, and comment below and share. So dito na ako sa loob ng NTUC. So yun, tingnan nyo guys, napakalinis ng NTUC dito. Dito ako sa mga isda. So ayan yung crabs nila dito, medyo may kamahalan. And then yun yung bangos, yung milky fish. And ito naman dito yung yung different types of fish, iba-ibang uri ng mga isda. And ito yung mga shrimps or hipon. Ayan, napaka-fresh pa talaga. So ito yata yung crabs na na nakukuha sa fresh water, sa hindi And dito ako bibili ng roasted honey chicken and 1 chicken thigh. So ayun. And then bibili din ako ng sushi. Ayun, ito yung dinner namin mamaya. So yung hinahanap ko yung yung sushi na may itlog ng isda. So ayun, nandun sa kabila yata. So ayun. So ayan yung sa taas. Magkano siya? $7.90. So $8 na din siya. At saka isa sa may slice na salmon. So yun guys ang bibilhin ko. The next day, ito yung roasted honey chicken na binili ko kahapon sa NTUC. So nabawasan lang siya ng isang paa. And then what I'm going to do for days today is i-braise ko lang siya sa XO wine with sesame oil. So yun guys. So medyo disaster guys kasi medyo unprepared yung mga ingredients ko dito sa recipe ito. So kahit ano na lang guys, and hopefully maluto ko to ng maayos. So yung chicken guys, ikakat ko lang siya. And then yung green onion leaves, and then the garlic, and then the onions, and then the ginger. So ayun guys. And mayroon din ako kaunting mushroom. So optional guys, kahit anong mushroom siguro pwede dito ihalo. So yun. And then ito yung mga sauce na gagamitin ko. So yung sesame oil, kaunti na lang. Pero kasya pa yan guys. Yung Chinese braising sauce. So ayun, medyo madami-dami pa siya. Okay lang. And then yung XO Chinese wine, cooking wine. So yun, kaunti na rin, pero 2 tablespoon lang yung gagamitin natin dyan guys. So still alright. So okay guys, dito ako magsisimula sa aking pagluluto. So ininit ko lang yung aking kawali, and then inilagay ko yung sesame oil. So medyo madaming sesame oil ang gagamitin ko dito. So
So yun, at saka in-spread out ko lang siya evenly, and then ipapry ko yung luya, and then yung garlic. So once na bumango na siya guys, i-add ko na yung onions. So yun, halo lang siya guys, i-fry lang siya, stir fry lang siya hanggang sa maluto ito, yung medyo mabango na siya. So okay na to guys. Then ihalo ko na yung roasted honey chicken. So ayun. And next is ilagay ko na yung cooking wine, yung XO cooking wine. So yun guys, 2 tablespoon lang siya guys, will be enough. So mabango, ang sarap ng bango. So yun, then halo siya. And lagayan ko siya guys ng konting water. So ayun. And sunod natin nalagay guys yung Chinese braising sauce. Same as the cooking wine, 2 tablespoon din yung ilahalo ko dito. So yon, medyo ito yung ano ng lasa niya guys, yung mag-i-enhance ng taste niya.
finally, and mukhang masarap naman siya. Parang lechon paksiw na din, kaya lang wala siyang suka. Dapat pala linagyan ko na ng suka. So